Hi mga B at hello mga boy. I am Ken and welcome to my vlogs. So for this video, kagaya ng nakalagay dyan sa may title is mag-unbox tayo and also gagawin natin yung haul ng mga pinamili namin ni Mama last July 9 sa may palengke. So, yun. Alam niyo yung palengke namin dito, ang tawag is sample. Yes, sample. So, may history kasi kung bakit siya sample. So, sobrang sikat ng lugar na yun dito sa Pangpalay. Dito sa amin sa San Jose del Monte. Kasi, basta, itong mga i-haul natin ngayon is yung mga gagamitin natin sa ating upcoming project kasi nagbabalak tayong mag-start ng online business because we acquired a new knowledge sa panonood natin sa YouTube. Thank you, YouTube. And so, actually, matagal ko na rin gustong matutunan tong skill na to. But, dahil nga walang time before, dahil sa mga school works, tapos mga activities sa org, alam niyo naman, medyo pabibo tayo sa school. Ayan, so marami tayong engagements. Wow. So, yun. Hindi natin siya na pagtutunan ng pansin. But, dahil dito sa pandemic, ayan, so isa na namang quaranthings ang ating natutunan, which is baking and paggawa ng mga kakanin. And dahil nga, ayan, naka-acquire tayo ng bagong knowledge natin, so papracticein natin siya and hindi naman magiging possible yon without the equipments na gagamitin natin for that particular activity. So, without further ado, let's move on to our haul. So, yung first item natin, mga B and mga boy, ito, yung packaging. So, syempre, kapag may finished product na tayo, so, saan natin siya lalagay? Dito, sa packaging natin. So, itong packaging na to is 5 pieces na siya in one plastic. So, ang price niya is 59 pesos. Ayan, 59 pesos. Kita niyo ba? So, 5 pieces, dalawa yung pinili natin. Sorry ko, binuksan ko ito para makita ko yung size. So, ito. Ganito yung itsura niya. Double ba ito? Ayan, super. Ayan, manipis lang siya, pero okay lang kasi very useful to pag magawa na tayo ng mga products natin. So, pwede nating lagyan ng mga kakanin, puto, ganyan, o kaya leche flan, tapos mga cookies. Ayan. So, very useful naman siya. So, ito ay glow, clear view, small yung size niya, kaya maliit lang siya. So, 59 pesos. Pero, nanggaling ako sa palengke, nito lang. Meron ako nakita doon na 5 pesos lang pala siya per piece. So, I think mas makakamura tayo doon. 10 pesos 50. 10 pieces is 50 pesos na. Unlike ito, 59 pesos 5 pieces. So, doon na lang tayo bibili next time. But, kasi first time natin kaya hindi tayo naglibot-libot ng. So, alam niyo na, pag na-amaze tayo sa isang bagay, excited tayo. So, nakakalimutan natin tumingin sa iba. Kasi nahanap na natin yung gusto natin. Pero next time, din tayo bibili para mas makamura tayo. So, next item na tayo, which is ito, yung plate na to. So, actually, ang bibilin dapat namin is yung 3-layered steamer or kahit 2-layer lang. Kaso, so, sold out na siya every stores na pinuntahan namin doon. At meron mang natitira kaso mga 2,450 pesos ang presyo. So, hindi natin kaya. So, medyo gumana yung kaming pagiging resourceful and creative ni Mama. So, ang ginawa namin is bumili kami ng ganitong steaming rack. Tama ba? Steaming rack yung tawag sa kanya. So, 30 cm to for only 43 pesos. Ayan,
43 pesos. So, yung pinagbilan ko rin ng plastic na to sa Unimaker. So, dun ko rin siya nabili. So, syempre, kung may ganito kami, ilalagay na lang namin siya sa may malaking kaldero. So, pwede na kami mag-steam. So, sinukat ko to, yung mga llanera dito. So, ang kasya dito is parang mga 5 or 6 na small llanera. Tapos, 4 na malalaking llanera. So, okay na siya. And dahil sobrang creative namin, ayan. Pumila rin kami ng colander. Ayan. Itong colander na to, sabi ni Mama, pwede rin naman siyang gawing steamer as long as nakalubog siya dun sa pot na binili namin para makover niya yung nandito sa gilid, tapos focus lang yung steam dito sa gitna. So another 6 na small llanera and 5 na big llaneras yung pwede namin ilagay dito. So kapag pinagsama namin yung plate, yung steaming rack, tsaka itong colander na to is ayan. So nasa 12 na yung kaya namin i-steam dito. O, wow! Diba? And double purpose siya kasi pwede rin siyang langgana, hugasan ng gulay o kaya ng pasta, macaroni. Diba? And syempre, hindi namin siya magagamit without the caserola. Ayan. Napakalaking caserola nito. So, itong caserola nito ay nabili namin for only 390 pesos sa may 10-10 pasok mga suke. Freshly Divisoria. Ayan. Ginagawa mo! So, ito, makapal na rin siya. Tapos, ang kanyang tatak is wings. Aluminum kitchenware. So, siguro itong mga nasa 36 cm siguro or 34. So, tinry naman namin dito yung colander tsaka yung steaming rack. So, kasya naman siya. Look at that. O, diba? Meron na tayo steamer. Ayan. So, meron na rin siya kasamang takip. Wow! O, diba? Galing na. Kuminin nyo, witty namin dito. Pero, bumili kami ng isa pang takip. Kasi mas sakto siya dito sa colander. Ayan o. Diba? So, para hindi talaga, nakasil talaga siya. So, hindi lumalabas yung steam. And, mas madulutan natin na maayos yung i-steam namin dito. So, all in all, itong buong steaming system na to. Ito pang steam na to is nasa 590 yung nagastos namin. So, mas mababa sana siya kung hindi na kami bumili nito. Pero, wala eh. Actually, medyo ang syunga namin kasi binili namin agad to. Hindi namin na-realize na kapag bumili ka pala ng pot, may kasama na siya ng takip. Pero dahil nakuha na namin, so nahiya na kami ibalik. Nasa counter na kami. So, finish na lang din namin. Magagamit rin naman natin siya, kaya okay lang. So, let's move on to another item. And itong mga items na to is yung molder and llanera natin. So, I have here 20 puto molders. Ito yung mga ginagamit sa paggawa ng puto. So, bumili ako ng 10 green, tapos 10 red. Ito. So, ito is parang yung pinaka, regular or small size ng puto. Kasi may mini pa, diba? So, ito yung nasa gitna lang. Kasi may large, siguro medium to. Tapos, yung pinaka small talaga. So, ito yung regular size na puto. Crescent ang tatak niya. So, 20 pieces to. So, ito ay 4 pesos yata. 4 pesos siya. Isa. So, 20 times 4 is 80 pesos to. Plus, itong mga llanera. So, ang binili kong llanera ay 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Ayan. So, lahat sila. So, this is bought for 15 pesos each.
small llaneras. So, kasi meron na kaming dalawa dito sa bahay na available. So, 6 na lang yung binili ko para meron tayong 8. So, ito lahat is 90 pesos. So, 90 plus 80, mga 170 pesos. Yung nagamit, gastos natin for the llaneras and the molder ng puto. So, next item tayo. Ito guys, super excited ako dito sa item na ito kasi matagal ko nang pangarap na magkaroon nitong electric oven. Kasi, nung time na nag-start akong pag-aralan yung baking, ang ginagamit ko lang is yung standard oven na available dito sa bahay. So, sabi ko someday magkakaroon din ako ng electric oven. And ito na nga yun, guys. So, nabili ko ng electric oven for only 1,689 pesos. Ayan. So, ito po yun. Ang Micromatic electric oven with rotisserie function siya. With grill. Ayan. So, itong Micromatic MRO80 na to. So, nakabox na siya guys kasi tinest na siya. Pero, syempre, for formal unboxing, so, i-unbox natin siya ngayon para naman mapakita ko sa inyo yung itsura niya tsaka yung ano ba yung mga function nito nasa loob, yung mga kasama niya sa loob. So guys, itong electric oven na to is 19 liters na siya. So medyo malaki naman siya. Tama-tama lang siya para sa mga mag-start mag-bake. So let's unbox this. Ayan, so una natin makikita syempre yung kanyang manual, kung paano siya gamitin, kung paano siya i-maintain. Ayan, nandito lahat yun. So yung name ng mga parts, operating instruction, may circuit diagram din siya. And yung methods ng cleaning, yan, yung maintenance. Tapos yung baking preferences, ito parang mga guide ng mga common food na iniinit natin dito. Tapos yung warranty card, importante ito. So, tago natin ito. Ito yung tinutusok sa chicken kapag mag-roast ka ng chicken. So, may kasama din yung shaft nandito sa may loob yata. So, lalabas na natin siya. Ayan, ang hirap mag-unbox mag-isa. Ito guys, ang itsura. So, color white na kasi yung available doon. So, color white lang kasi yung available nung time na bumili tayo dun sa may palengke, sa may sample. So, binili ko pala to sa Home Along. Actually guys, hindi ko alam, pero siya yung pinakamurang electric oven na nakita ko kasi meron din sa may Unimaker. Kaso, isang stock na lang yung meron sila. And, yung isa kasing pihitan niya, yung dito sa may timer, malawag na. So, dapat yun yung kukunin ko kasi 1,199 lang nilang binibenta kasi nga, isang stock na lang yung natitira sa kanila. So, para mapaubos na nila. Kaso nga lang, yun, malawag yung doon sa pihitan. So, sabi naman, working pa naman siya, pero kasi baka hindi siya magtagal, diba? So, hindi pa rin sulit yung 1,199 natin. So, magkano yung invest. Unlike dito, ayan. So, bagong-bagong pa siya. Okay, so ito siya, guys. Mga B. So, ito ang kanyang stainless handle. So, tingnan natin dito yung mga parts. Para may guide tayo. Tama yung mga pinagsasabi ko. So, syempre, ayan. So, ito yung housing niya. So, may tatlo siya ditong mga pihitan. So, ito yung mga controls niya. Itong nandito is yung kanyang temperature. So, meron siyang 6
hanggang 250 degrees Celsius yung temperature niya. Tapos yung switch selector para naman to dun sa ano, kung ano yung gusto nyong uminit. Yung bars ba dun sa taas or yung sa baba or both. Ayan, so meron siya dito function dito. Tapos dito naman yung timer. So ang timer niya is 0 to 60 seconds. Ay, hindi. 60 minutes. Ito. 1 hour. So, ito yung tsura ng loob niya. So, sa loob, nakikita natin itong wire rack. So, may kasama din siyang ito yung tray handle. So, ito yung pinukukuha dito sa tray. Tapos, ito yung shaft na sinasabi ko kasama nung tinutusok sa chicken pag mag-roast tayo. Tapos, ito naman yung dito. Bow member. Ito naman yung pangkuha. Ito. Dito. Sa wire rack natin. So, ito yung tray natin. So, medyo malaki na rin siya. So, siguro kung maglalagay tayo ng mga 30 grams na dough, siguro 9 pieces. Pwede siya dito. Sobrang saya ko talaga nung nabili ko to. Kasi talagang pangarap ko magkaroon ng ganito. So, nandito mo siya. Dito nilalagay yung shaft. Rotisserie shaft. Tapos, ito yung 2, 3, 4 na bars ng umiinit. Ito bars. Tapos, ito yung pinakaloob niya. Tapos, ang power niya ay 230 volts. So, ito kasi yung pinili ko kasi meron na siyang rotisserie function. So, syempre, dun tayo sa mas sulit, mas maraming gamit. So, hindi lang sa baking magagamit. So, that's our mini unboxing of our electric oven. That's it, guys, for our unboxing and haul video. So, share ko lang sa inyo yung mga pinamili natin para din sa yun gagawin nga nating business. And I hope yun maging successful tayo dito sa bagong venture na papasukin natin. Since quarantine naman, so wala pa tayong work and wala pa tayong ibang ginagawa. So, let's make this quarantine productive. So, let's continue to learn new skills and malay natin, diba? Magamit natin yung mga new skills na to sa pagkakakitaan natin siya in the future. Kung hindi man, at least you've acquired new knowledge. So, hindi ka nakatigal lang sa kung ano yung kaya mo lang gawin dati. So, may mga bago kang mga natutunan and I find it really exciting, diba? So, let's continue to learn and let's be more productive this quarantine para naman hindi tayo bore. So, at mas ma-enjoy pa natin itong napakahaba nating bakasyon bago tayo bumalik sa ating mga pangkaraniwang ginagawa. And also, guys, please keep safe. So, tayong labas ng bahay. Kung hindi importante, if lalabas man tayo, so dali natin yung mga protective equipments natin. So, mag-mask tayo, tapos mag-alcohol, ganyan. And wipes din, importante. So, dito ko na lang siguro tatapusin itong video na ito. Maraming salamat sa inyong pagsama sa akin sa pag-haul and pag-unbox for the first time. And I do hope na nag-enjoy kayo sa video na to. And if you do so, just please click the like button and share this video para naman marami tayo ma-reach. And please subscribe to my channel and click the notification bell para naman updated ka sa mga bagong videos natin, mga B at mga boy. Once again, I am Ken and thank you for watching. Bye for now.